Hi, excuse me. Pwede magtanong? Yeah, vlog to. Jessie on stage. Okay, magtatanong lang ako. Bicolano ba kayo? Ulitin ta. Iyo! Hi! Iyo! Hi! Bicolano ba kayo? Iyo! Alright, so kung Bicolano kayo, bakit Mayon ang pangalan ni Mayon Volcano? Sa ano, dahil sa kwento nila, Daragang Daragang Magayon, dahil tas di Magayon. Uragon. Uragon. Oh. Dahil what? Sa kwento nila, Daragang Magayon. Uragon ba? Dahil sa kwento nila, Dahil what? Daragang Magayon, tapos yung basta love Uragon. story yun eh. Ni Daragang Magayon, tsaka ni Uragon. Magayon. Basta, Tama ko yung Mayon Uragon. from the word Magayon. From the word Magayon. Yes. Magayon. Tapos Naging Mayon, di ba? Mayon. Cut, mali ako. Shout out na dali sa mga friends nyo. Shout out sa mga BSTM sa BSTM. UST. BSTM1. Ligaspi, ano, UST Legazpi. turismong totoo, Ligaspi Turismong totoo, Legazpi, Mamasino. Alright. Tapos Bicolano ako, Uragon. Dali. Bicolano ako, Uragon. Yeah. Thank you. Other bars nandun naka-update sa page ko. Alrighty? Thank you. Thank you, Kuya. Right. Thanks. Hi, excuse me. Pwede magtanong ng question? Tanong ng question. Yes, tanong ng question. Okay. By the way, I'm Jessie on stage. Nag-vlog ako about Bicolandia. Okay. So I'm here sa Bicol University with, who are you please? My name is Talia Salazar Galicia from DJ. ABCOM. ABCOM. College of Engineering. Wow. Okay. Simple lang. Bicolano kayo? Opo. Okay. Bakit Mayon ang pangalan ni Mayon Volcano? God. Remember! Dali lang kayo. Kasi nasa epic siya, si Daragang Magayon. Yun, okay. Kaya Daragang Magayon, naging Mayon. Tama? Alright. Shout out to your friends na. Dali. Wala kong isa-shout out. Go. Wala na. Ay, sa College of Engineering siya. Ako, shoutout lang po sa lahat ng mga dumalo. Happy 50th 50th, no? 50th anniversary of Bicol University. Enjoy! Alright, wow. Last, please say, Bicolano ako, Uragon ako. Bicolano ako, Uragon ako. Alright, thank you. Thanks. Say hi. Hi! Okay, what's your name? My name is Apple May po. I'm Chloe. I'm Sarah. Okay, Bicolano ka mo. Yeah. Okay, kung Bicolano kayo, bakit Mayon ang pangalan ni Mayon Volcano? Ay! Daragang Magayon? Dahil po sa sa myth po ng Daragang Magayon. Okay. Tapos? Parang shortcut na lang po, ginawa ng Mayon. Oh, pwede. Shortcut. Nice one. Very good. Okay, shout out sa mga friends. Hi! 1D! Nursing! Shout out sa BSN 1D. Yeah. Alright. And then, isa na lang. Bicolano ako, Uragon. Bicolano ako, Uragon. Bicolano ako, Uragon! Thank you. Hi! Hello! Alright, what's your name? Vanessa Romero. And? I'm Maria Corazon Frelda. Alright, from where are you guys? Pawaligas City. Pawa, Daraga. Ligat, Daraga. Alright. Ba't kayo nasa BU? Gusto namin ito yung ano. Yes. Carnival, no? Yes. Ganda kami later sakay kami. Okay, may question ako. Okay? Bicolano kayo? Yes. Pure Bicolano. Filipina. Ay, pure Bicolano. Bicolano and Pilipina, okay? Mga Bicolana beauty. Alright? Catrion. Catrion, okay. This is the question. Bakit Mayon ang pangalan ni Mayon Volcano? From the word of Magayon. Oh, yes. galing. From the word of Magayon, tapos naging Mayon. Yes. Magayon. Alright. Sige, say hi sa mga friends nyo, dali. Hello! Hello, kasi binabati ko nga pala mga taga-Maginers. Andito na kami sa BU. Alright. Anong vlog to, kuya? Like my page and YouTube. Ito. Okay? Lalabas kayo, sigurado yan. Thank you! Bye-bye!
Ay, isa na lang. Sabihin nyo, Bicolano ako, Oragon. Dali. Bicolano ako, Oragon! Yes. Very good, very good. Galing. Hi. May questions lang ako. 2 questions lang. Alright. Okay. Bicolana ka? Yes. Alright, Bicolana ka. Okay. Ibibicol ko yung tanong para kung talagang Bicolana ka, maintindihan mo siya. Alright. The question is, nata tamagayon ka? Siyempre, Bicolana kaya ako. Yeah. Alright, shout out na sa family and friends. Hi Okay, sa- baby. Ano name ni baby? Jacob. Hi, Jacob. Hi po. Yes. Bilasano family. Bilasana family. May guest kami dito. Antaran Alright. family from Lucena. Alright. Hi, Lucena people. Hi, Lucena. And isa na lang. Sabihin mo, Bicolana, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Alright. Thank you so Thank you. much. Yan. Hello po. Hi. Hello. Alright. What's your name? I'm Angela from Legazpi. Alright. Legazpi. Angel from Legazpi. Simple lang to. Alright? Hindi to mahirap. Okay. Okay. Ready? Okay. Natatamagayon ka? Kasi Bicolano ako. Right! Galing! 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 Shout out ka na sa mga friends mo. Hello, shout out sa mga taga BU, CSSP, and sa Ooh. Alaba family. Alright. Hello! And then sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Alright! Thank you so Thank you. much. From where Thank po you. kayo? Thank you. Alright, hi! Hi! Say hi guys. Hi! Okay. Ang question ko is this one. Bicolano ka mo? Opo. Say louder please. Opo. Kamong tulo Okay. Bicolano ka mo? Opo. Okay. Kung Bicolano ka mo, aram nindo yun eh. Ano yun eh? Ano? Ano na? Bigas siya sa... Saan? Tama siya, bigas siya, di ba? Bigas. Na parang cake or puto. Hindi. Hindi siya puto seko. Hindi ko alam. Hindi nyo alam! Hindi po namin alam. Ano nga? To, hindi nyo alam to. So hindi kayo Bicolano. Bicolano po. Hindi lang po talaga. Okay, this is Puto de Owas. Puto de Owas. So you can buy this sa Gaisano, sa mga palengke, digdi sa Bicol. Yeah? So alam nyo na guys, Puto de Owas. Alright, say shout out na sa mga friends mo. Dali. Shout out! Aliana sa'yo, wala ka rin. Ayan. Ano, mawin ka na kaagad. And then sabihin nyo, Bicolano ako, Oragon. 1, 2, 3. Bicolano ako, Oragon. Very good, very good. Very Thank you so much. Hi, excuse me. Nag-vlog ako about Bicol. So, pwede mag-upload kay few questions lang. 2 questions lang. Alright? Hindi, madali man lang na question. Please. Okay, sige. Iyan ko lang sa camera. Thank you, thank you. Alright, first question is, Bicolano ba kayo? Okay. Kung Bicolano kayo, alam nyo to. Ano to? Look at it. Puto sa... No, no, no. Hindi ko alam ang tawag eh, pero nakakain ako niyan. Masarap nito kaya. Forgot eh. Okay, hint. Puto to, tapos may isang place sa Bicol na to galing. Puto ligas siya. Hindi. Alam ko puto siya, pero hindi ko alam. Hindi ko talaga. Hindi talaga alam. Okay, Puto de Owas. Ah, Okay? So alam nyo na ngayon. Yeah. Kasi kung Bicolano kayo, dapat alam nyo to! Puto de Owas.
Okay, shout out na lang kayo sa mga friends. Shout out sa mga pharmacist na ka-pharmacist na. Alright, saan? Anong company? Hindi, yung mga Mga parehas na pharmacy sa buong Pilipinas. Alright. And ito na lang, sabihin nyo, Bicolano ako, Oragon. 1, 2, 3. Bicolano ako, Oragon. Alright, thank you so much. I'll give you my card para bibigyan kita. Yan, yan. Makulog ko sa mata. Hi, Jamie. Hello. Okay, mayapot ako. Bicolana ka? Yes. Okay. Kung Bicolana ka, natatamagayon ka. Ano yan eh? Natatamagayon ka kung Bicolano ka. Mano sa mama ko. Oh, okay. Malas na mama. Bye, Javi. Thank you. Hi, ano name mo? Miss Ann. Hi, Miss Ann. Miss Ann. Miss Ann. Nes Ann. Yes. Alright. Nes Ann, Bicolana ka? Yes po. Okay. Kung Bicolana ka, dapat masagot mo tong tanong na to. Ibibicol ko ha. Sige. Tapos, dapat masagot mo yung Tagalog. Okay. Okay, ready? Natatamagayon ka? Taga-Bicol ako. Yes, very good, very good. Shout out ka na sa mga friends. Hi! Punta na kayo dito sa Bicol. Maganda dito mag-jogging araw-araw. Alright, tapos Okay. sabihin mo, Bicolana ako, Magayon. Bicolana ako, Magayon ako. Yes, thank you. Ano naman Say hi. yan? Ano yan? Then mag-hi ka. Hi. May question ako. Bicolano ka? Yeah? Okay, kung Bicolano ka, alam mo to. Ano to? Uy, sorry. Hindi ko alam. To! Hindi ko alam. Alam mo to! Hindi ko alam ang tawag dyan. Hindi ko talaga alam. Come on, come on, come on. Madali lang to. O sige, hint. Puto. Puto mo. Sir, ayoko na. Okay, puto di awas. Puto di uwas, okay? Okay, shout out ka na sa boyfriend mo. Dali. Hi babe, I love you kahit di ka tumitingin. Ayun, ito na pala si... Yan pala si babe. Tapos sabihin mo, Bicolano ako, Oragon ako. Bicolano ako, Oragon ako. Oh, naman na. Thank you, Angela.